sunog dito sa Block 40. Ngayon po ay panoorin natin tong video na to hanggang tapos. Ito ba yung kaganapan sa Block 40 na ang may sunog nagaganap dito sa ating lugar. Yan po, nakikita natin ang pagdating ng bumbero sa ating barangay sa mabilis na pagluspende dito sa atin. Ang dahilan po nitong sunog na ito ay ang pagluto na nakalimutan niya na mayroon siyang niluluto. Kaya wag po natin kakalimutan kung ano man yung ating ginagawa. Dapat po lagi tayong alerto para hindi tayo masunugan. Mahirap na po na mangyari ulit yan po dito sa ating lugar. Ano daw? Nag-ihaw lang daw? May inihaw daw sa rooftop? May bumbiro tuloy. Panik yung mga tao sa tartinay po. Siyempre ganun talaga, bawal nila iwan kagad yun. Alam niya may konti pang sunog. Kasi ako tuloy, binibig.